Okay po, ang topic natin ngayon, uh, high blood pressure pero kakaiba tong topic ko ngayon. Yung high blood na tinatawag, na tinatawag natin isolated lang. Anong ibig sabihin? 'Di ba alam nyo ang high blood pressure, 'di ba? Ang normal is 120 over 80. Tinuturo ko sa inyo. Paglampas ng 140 o lampas ng 90, sinasabi natin may high blood. Pero itong condition na ituturo ko, kakaiba. Papano kung isang numero lang ang may high blood? Papano kung yung una lang ang mataas? Yung 140 ka lang lampas? Papano kung yung pangalawang numero lang ang mataas? Anong ibig sabihin nito? Nangyayari to Iba ang gamutan dito Okay, explain ko ah. Kinig lang kayo may give. For example, ang blood pressure ay 180 over 70. Oh, 180 ang taas. 70 normal. Ano tawag doon? Ang tawag doon, yung unang number lang mataas eh. Kaya tawag doon isolated systolic hypertension. Ibang tao 'yon, ibang dahilan 'yon, ibang gamutan doon. Sa pangalawa namang sitwasyon, yung unang number normal, 130 yung pangalawang number sa baba ang mataas, 100. Palagay natin, 130, 100. Okay yung una, yung pangalawang mataas. May alam pa ako ng mga 140 over 110. Yung 140, borderline. 110, sobrang taas. So, bakit ganoon? Pag yung ibaba naman ng mataas lang, ang tawag doon, isolated diastolic hypertension. So bilang internist, bilang cardiologist, ito talaga linya namin. Iba-iba 'to, iba-ibang gamutan kailangan po makinig kayo. Okay? Unahin natin 'yung mataas 'yung ibaba. Okay? 'Yung 'yung 140/110. 'Yung mga 130 over 100, ang tawag diyan isolated diastolic hypertension. 'Yung pangalawang numero ang tumataas. So, ang blood pressure dalawang numero, 'yung systolic yan ang number pag ang puso bomba Pag contract ng puso, yung contract niya, yun yung malakas. Pag yung puso nakarelax in between na beats, yun yung mas mababa. Yun ang nakukuha natin dito. Yung una pati yung pangalawa. So, 120-80 ang normal. Ito, mataas lang yung ibaba. Let's say, tulad nga na example ko, 130 over 100. Yung 100, nasabihin na iba, do, kailangan ba akong matakot? yung yung over ko lang ang mataas eh o oh, explain ko sa iyo kailangan tayong matakot kahit yung over lang so sino at paano tumataas yung pangalawang numero lang ang nagkakaroon ng ayos isolated diastolic hypertension ay mga kabataan mas bata yung ganito ang blood pressure karamihan sa inyo edad 30 years old edad 40 hanggang 50 lang 50 and younger. Usually, lumiliit yung mga arterioles, eh, maliliit na arteries. So, mas bata yon, mas excitable, misan yung iba may nervyos, mas matataba sila na mas bata. Pwede rin may mga sakit, mga kidney disease. Yung mga may kidney disease na bata, ganyan ang uh, blood pressure. Yung mga may obesity, may sleep apnea, yan din ang blood pressure. Alcoholic, mataas ang triglyceride po, pwede din. Yung mga dating may sakit sa puso, na bata pa. Okay? Mga lalaki, mas prone magkaroon ng diastolic hypertension. Tulad na sinabi ko, pwede niyo po i-comment yung blood pressure nyo. Yung mababa ang mataas. Ang usually nakikita ko <clears throat> mga 130, 100 'yan ang mga mas common. So, ano ang komplikasyon nito? Ang komplikasyon pag yung isolated diastolic hypertension pareho din sa komplikasyon ng parehong mataas. Yung parehong mataas, palagay natin 180 over 110. Ayun, yung normal high blood yun, parehong mataas. Complication is still the same. Heart disease, heart attack, heart failure, irregular heartbeat, barado yung mga ugat sa sa paa, peripheral artery disease. Pag na, doon ng, siyempre, heart attack na, masakit, dibdib, ah hinihingal. <clears throat> Ngayon, <clears throat> kung meron kang isolated diastolic hypertension na yung mababa lang mataas, ano sintomas? Alam niyo ano sintomas? Wala walang sintomas. Karamihan walang sintomas. More than 50% walang sintomas. Actually, 90% ng taong 90% ng taong 90% ng taong may uh, isolated diastolic hypertension, hindi nila alam may mataas yung diastolic nila. Tapos, almost 80% sa kanila hindi ginagamot. Kasi minsan yung doktor hindi rin ganun ka-aggressive mo sabihin. Ay, yung isang number lang naman mataas, eh, hayaan muna natin. Pero hindi po tama yon Dapat ginagamot. Okay? Merong mga gamot na mas bagay sa isolated diastolic hypertension. Pag yung second number, ba diba? Anong gamot bagay? As usual, yung tinuturo ko sa yung favorite ko na pinakamalakas na gamot na 'Di ba? Yung lagi kong tinuturo, generic 'yon, wala matay na endorse, generic. Amlodipine. Lodipin. 'Di ba? Calcium channel blocker ang first choice. Para kung mataas yung mababa. Ang Lodipin, Felodipin, whatever. Second and third choice, yung mga pril. Enalapril, captopril, lisinopril. Third choice, yung mga sartan. Losartan, valsartan, telmisartan. So, yan ang mga babagay. So tandaan nyo, pag yung ilalim mababa yung yung mababa ay mataas yung second number ginagamot huwag papabayaan Okay pareho din yung komplikasyon And usually sa kabataan 40 30 years old may kidney problem mas excitable mas overweight sila yon Etong kabilang uh, situation pabaliktad yung unang number naman ang mataas oo Oh, meron dyan mga... Meron pa nga 200 over 80. Ang taas nung una. Pero yung pangalawa, normal. Meron dyan ako, 170 over 60. May ganun. 170, ang taas Oh. Ay, yung 60, ang baba naman. Ano gagawin? Pag binigyan ng gamot, baka lalong bumaba. Yung 60, baka bumaba. Natatakot. So, gagamutin, hindi gagamutin. Tuturuan ko kayo. So yung kanina sabi ko sa diastolic hypertension gamutin, kailangan gamutin, kailangan ibaba yung second number. Pero dito sa isolated systolic hypertension, sino ang tinatamaan nito? Okay? Ang tinatamaan nitong 180 over 70, yung malayo yung numero ay matatanda naman, opposite. To usually senior, usually above 65, 65, 70 years old, mas matatanda, mas tumataas yung una, mas bumababa yung pangalawa. Kasi kasama to sa aging. Pag tumatanda tayo, tumitigas yung mga arteries natin. Pag tumitigas, so matigas siya, meron ng barabara. So pag bomba ng puso, masikip. Kaya taas ng unang number. Tapos, kasi nga yung mga arteries natin, hindi na elastic, baga sa goma, hindi na malambot eh. Matigas na siya eh. Kaya pag relax ng puso, eh, mahina na rin siya. Hindi na siyang nagko-contract masyado. Kaya yung second number naman, mababa masyado. Kaya ang BP, 170 over 60. Meron pa nga dyan, 150 over 50. Meron ganun na 50 na lang yung dahil ang taas ng difference ng una at pangalawang numero, tawag namin dyan pulse pressure. Ang lakas din ng pulso nila. Ang taas ng pulso nila. So, nangyayari yan sa may edad. Bukod sa may edad, ano pa? Anemic. Pag anemic kasi, kulang ka sa dugo, sa oxygen, sa nutrition, nahira. So, kulang ang oxygen ng katawan mo. Gagawin ng puso, bobomba ng malakas. Pag nang bomba ng malakas, eh ganyan na naman, isolated systolic hypertension. Mataas yung una, mababa yung pangalawa. Hyperthyroid, di ba? Pag hyperthyroid, palpitation, lakas ng kabog ng puso, ganun din. Mataas yung unang numero, mababa yung second numero. Mga diabetic, pwede rin. Obese, pwede rin. Maalat kumain, pwede rin. Okay? Anong komplikasyon nito? Pareho din ni. Eh. Oh, pag mataas man yung una, yung pangalawa o pareho, ay parehong komplikasyon. Heart attack, stroke, ganun pa rin. Nagbabara pa rin. May sintomas ba ito? Pag unang numero, tulad na sinabi ko, karamihan walang sintomas. Karamihan wala. Pag sumakit na yung batok, medyo ano na yun. Medyo parang mas serious pa yon o maswerte nga kung may symptoms, magpapacheck eh. Pero usually, karamihan walang symptoms. Tsaka nagbabara na. Okay? Tapos, ito mahalaga, ano ang gamutan? Okay? Iba ang gamutan dito. Sa isolated systolic hypertension, first number mataas, second number mababa. Usually, sa senior to 50, 60, 70 pataas ang number one choice nyo, as usual, ang favorite ko, ang Lodipin na naman. Lagi ko sinasabi sa inyo, di ba? Pinaka magandang gamot, favorite ng cardiologist eh. Kasi malakas talaga siya. Oo. So, yun pa rin ang first choice mo. Amlodipine, Lodipin, oh, o kung mo, First choice for isolated systolic hypertension. Pinaparelax nitong mga amlodipine, calcium channel blocker yan, yung artery para lumuwag. Ano second choice? Pwede yung mga pampaihi konti. Pero pero sa Pilipinas, ayaw natin masyado ng pampaihi kasi mainit na eh. O, pinapawisan na tayo, baka bumagsak ang potassium. Tapos dito sa isolated systolic hypertension, may mga gamot na mas ayaw natin. Pwede rin ibigay, pero mas mahina sila, less efficacy, less effective. Ito yung mga losartan, valsartan mas mahina. Tsaka yung mga pril, enalapril, captopril, lisinopril, mas mahina. di ba Lagi ko naman sinasabi sa inyo, mas mahina talaga siya. anong ibig sabihin mas mahina? Kung ang BP mo, 200 over 80, tapos bibigyan mo ng losartan o enalapril, eh, hindi, hindi bababa. Bababa lang konti, baka mas stroke pa rin yung tao. ba diba? Kaya pag ganito, gusto mo amlodipine 5 mg, 10 mg. Pag hindi nakuha, tsaka mo combine ng iba. Kasi mas malakas yung isa. Eh. Gusto mo makontrol. Isa pa sa may edad, uh, tama yung ayaw natin masyado ibaba yung blood pressure. Pero pag ganitong 180 over 80, kailangan mo pa rin ibaba. 180 is too high ah uh, siguro kung ayaw mo ibaba ng 130, kahit mga 150 o 140, at least maibaba mo siya. Kasi hindi natin alam kung kailan tataas. Eh. Uh, isa pa, kailangan i-check yung blood pressure. Pagpagod, pag naka-relax, pwede sa umaga. Sa umaga, dapat sinecheck ang BP. Umaga o gabi. Mas delikado sa umaga. Maraming namamatay sa high blood umaga. Marami na stroke umaga. Lahat ng taas ng BP sa umaga. Bakit? Ay pagkagising, mataas ang cortisol, ah, bagong adrenaline, di ba? Maaga eh. Nandun lahat yung energy, nandun tumataas ang BP. Kaya na stroke karamihan ng tao umaga, mga 5 a.m., 6 a.m., hanggang 9 a.m. Yun ang highest incidence eh. Kaya doon rin check yung BP, doon tumataas. Kaya itong mga gamot, mas maganda nga sa gabi iniinom. Pag sa gabi, at least sa umaga, controlled ka. Kasi kung sa umaga mo ininom, tapos eh, pagdating ng next day, wala nang epekto. O, tapos maha high blood ka ng alas 5 ng umaga, eh tulog ka pa noon, eh, di ka naman makainom ng gamot. So, malilate ka na. ba? Diba? Malilate ka na sa gamot. Meron kasing morning hypertension eh. Okay? Malinaw ba? Pakiulit na lang kung hindi malinaw sa inyo. So, yun po. Kung tinatanong nyo, paano kung parehong mataas? Wala tayong magagawa. Talagang super high blood ka, parehong mataas eh. So, ano magagawa para ibawas yung high blood? Wala eh. Umiwas sa pagkain Pilipino. Ayun <laughs> naman eh. Ayun pagkaing Pinoy. Sobra tayo alat magluto. Super. Yung mga restaurant natin, minsan gusto ko nga mag-complain eh. Talagang, Uh, hindi mababait 'yung mga waiters, 'di ba? Mababait sa akin, ang dami binibigay na ulam sa akin lagi kaya lang ang alat nating gumawa. Ang timpla sobra alat. Talaga. So 'yung salt, pag sobra ka salty talaga, lalampas tayo sa 2, ano 'to, 2000 mg in a day, ma blood ka. So low salt talaga ang number one Bawas timbang, bawas stress, siyempre, sigarilyo, alak, tigil. 'di diba? Tapos syempre itong mga gamot napakahalaga. So wala tayong choice kailangan natin 'to. So nakita nyo ha, ah, yung unang number mataas, pangalawang number mataas, parehong mataas ang Lodipin pinaka-recommended nila, calcium channel blockers. -pang, pang, BP siya eh. Tapos itong mga iba, pwede siyang second choice itong mga Losartan, Valsartan. Tapos yung iba yung mga metoprolol, uh, propranolol. Parang tulong lang siya. Pero kung gusto niya talaga makontrol ang BP, ito gagawin natin. Paano po nakatulong to? Comment nyo na lang tapos kung mayro pa akong hindi topic na hindi nakita. So ang pinaka lesson yung kahit yung second number lang mataas, 130 over 100 kailangan kailangan gamutin. O, yung doktor kailangan gamutin. O, baka minsan nakakaligtaan. Kasi baka sabihin 130 lang yung una eh, ba't ko pa gagamutin? Yung second lang, pareho eh. Parehong deadly. Ito, two times the risk of heart attack and stroke eh. Pareho rin eh, wala eh. Pag yung una mataas, pwede mo sabihin, ay matanda lang siya, mataas yung una, baka bumaba. Pero pag yung unang number mataas, eh, kailangan mo pa rin ibaba konti. O, siguro yung pagbaba mo lang, mas swabe lang konti. ba diba? Mas, mas konting swabe Oh, yung dosis ina-adjust na mas swabe para maibaba mo lang konti. Okay, saan po nakatulong tong video? God bless po. Share po na.